Yan, nandito kami sa Saskatoon Airport. Naghihintay ng flight. Ay, papasok pa lang pala sa ano? Diyan sa security. Let's go, sa taas. Wait for mama pa. Okay. Good morning, Belle. Yan, kakalampas lang namin ng ng security check. So maghihintay kami ng flight ng alas 8. WestJet papuntang Vancouver. Wow. Nakakatuwa i-travel si Isabel kasi napakagaang kasamang bata. Relax na relax lang nakikinig. Belle? Isabel, come here. Hi everyone. Hi. I'm gonna wear a... Uy, grabe. Oh, may paganto. Okay. No. Yan, may taga-bit-bit na kami, may taga na. Tawag diyan, taga-hila. Bel, are you gutom? Oh, ready na si Isabel. Mami, passport. Where are we going? To Vancouver! Hello! Hi, plane! Sabi mo. Hi, plane! May little traveler kami. Go ahead. Yeah, it's okay. Say hi to them. Oh, go ahead. Say hi to them. Good morning. Yes. No, C. 20 C. He's asking you, Isabel. He's asking you. Okay. Good. Let's go. Oh, great. I like your jacket. Say thank you. She's so focused. Yeah. She's so focused on her trip. I will gonna put it there. It's okay. Ako na. Let's go. You're so excited, I know. Okay, seat belt. Good. Butterfly. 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 Huh? Can I put this one here? Or... Ang daldal. Yeah. Ang daldal ang namin. Kasama. That's the wings. We don't sit on the wings. Because we're gonna fly. Everyone is gonna see us? Yeah. We're gonna go to a different airport. Ang daldal ang kasama namin. I'm gonna fly again. Yes. What are you going to do in Vancouver? Meet my girlfriend. Your girlfriends. Wow. What will you say? Thank you. We will keep it for you. To 2 hours flight din pa, no? Saskatoon to Vancouver. Mga mukha nang walang tulog. Wala pa kaming tulog. Gising kami ng Not yet. alas 3:30, no? So yung sasakyan iniwan ko doon sa Jetset para pagbalik namin nandiyan lang sa may sa may airport lang malapit. Isabel, are you excited? Are you excited? Yeah. Look, we're moving na. Gardez votre ceinture bouclée en tout temps, même lorsque les voyants des ceintures sont éteints. En cas d'urgence, vous entendez... Are you scared? Don't be scared. We have a very good pilot at Mama and Papa. Hold Papa. Hold Papa. You forgot to fly, Papa. Okay, now ready for takeoff na. Let's go! Let's go Vancouver! Woo! Vancouver! Papunta na si Isabel! Right! There you go! Flying na Isabel! Nahilo ako Nahilo ako bigla. May utak niyo lumutang bigla. Bye Saskatoon. See you next week. Good job. Good job Isabel. Alright. Tulog muna tayo.
snap up in the air. Nakakatuwa tong Toronto. Itong sa pretzels. Galing tayo dito nung summer, no? Last summer. Open. Please. Sabi niya talaga gusto niya pretzels. Pretzels. Walang tear here. Gutom na yun eh. Yung temotons ko yung rabo kinain. O alas maubos. Cookies? Yeah, that's the cookies. It's right there, oh. Yung may chocolate. Inamoy pa. May coffee dyan. Nagkape na ako eh. Ayos talaga sa Isabel. Sa alapaan pa nag-i-snap. Oo. A few moments later. Tulog na bata. Sarap ng tulog. Habang kami nasa ulap. Malapit na bumaba. Ilang minutes na lang? 10 minutes ata? Ay. Sabi ready na. Ha? Ready for landing. Ready for landing na. Ganda ng panahon. Sana hindi umulan. Sabi daw may chance of rain mamaya dito sa Vancouver. Bilis lang yung flight natin na. Tulog na tulog itong dalawa. Hindi na ako natulog. O yan na. Lapit na tayo. Ang ganda ng wings. Ang ganda ng wings na. Palagi kami bumibiyahe. Palagi kami na sa may parte ng pakpak. Nakikisilip kami sa may bandang likod. Tapos sa may unahan. Sarap ng tulog ng bata. Buti naman. Kasi pagdating ng Vancouver, maglalakad-lakad kami. Yan. Tapos mamaya i-meet natin yung kaibigan namin. Kaibigan ni Joanna. Yan. Welcome to beautiful Vancouver. Vancouver. Hi. Hi. Veuillez rester assis et garder votre ceinture bouclée. Yan, so magano muna kami. Hintayin namin yung aeroplano tumigil. Kuha na ng luggage. Tama, bagahe. Then, kora na. Veuillez rester assis et garder votre ceinture bouclée. We're gonna explore Vancouver Airport first. Tous les bagages doivent demeurer rangés jusqu'à ce que l'avion soit immobilisé. See you mamaya et que les kila voyants Regine de and ceinture soient éteints. Jan. And Jan Ate Olea. and Ate Dans Olea. l'endroit désigné. Vous pouvez maintenant connecter Maganda votre panahon. appareil électronique Maganda panahon. à Sana réseau. huwag umulan. Ay, hindi. Jollibee first. Mag-Jollibee muna tayo? Hindi. Late lang. Mamaya. Jusqu'à ce que Okay, tous so les mamaya. personnalités soient débarqués. Nous serons alors en mesure de mieux vous aider. Si vous Say bye-bye to them. Bye-bye. Take care. Say bye-bye. Thank you. Thank you. Say bye-bye. Careful. Go ahead. Follow mama. Dali. Faster. That's a bird right there. Oh. Claim namin yung baggage namin. Hintayin ko muna sila Joanna. Smile, Isabel. Eh, arin ang tote. Ayos. Isabela eh. Ayos ko talaga Bella. Dream niya yan eh. Uy.
Baby, oh, look. Mapicture ka. Ayan, oh. Canada Line. First time namin sa Canada Line. First Ano time ba? sa Vancouver. First time pa sa Vancouver. Layover, oo. Mama, Pero lumabas. How does it feel? Eh! How does it feel? Ay, Daddy, May may buses. May map si Joanna. Dahil sa information. Bonjour. Bonjour. Hindi lang hello. Bonjour. Let's go. Taas na. Train to city. Mapa. Tignan. Yan Mga na. agro pag Vancouver. It's Vancouver time. Makati. Pang Makati. Si Papa, si Mama pang Saskatoon. First time namin sasakay sa train nila. First time ng lahat. Oh, first time ng lahat. Ay, Daddy, ito ang Fairmont Hotel. Oh, soon. Oh. Ang taas pala nito. Isa pang ano, 4th floor. Let's go. Malamig, 10 degrees. Medyo ano, mga presko-presko. Nabel, are you excited? It's Vancouver time. It's Another Vancouver time. Kala mo nakapunta na. Una mo dito ay. So dito tayo bibili ng ticket. Mas maray namang mag-ticket na kita. Tapag visa, mabayad na naman kita. Tingnan natin kung paano bumili ng ticket dito. Buy multiple tickets. Try mo, sige nga. Buy new Compass card para may card tayo, tapos loloadan na lang natin. O hindi na, multiple tickets na lang, no? Sige lang. Buy multiple tickets. Day pass? Day Day pass? pass? Oh. Day pass? Ay, sige, day Magkano pass. ba day Magkaroon pass? day pass. Let's see. Ay, kung Adult? 16 ang saro. 1, 2, 3, 4. Libre ang bata. Okay na, no? Day pass? Day Para- pass? Para magparasakay-sakay kita. Maparasakay-sakay ba kita? Saan ba yung nagagamit? Nagagamit ba sa mga buses? Sa mga ano? Oo, sige na. Okay na yan. Sarili mo. Okay na yan. Para din May ito ba, ang ano? problema. Oh, yung daddy, auto na. Tig ano ko na. Tig... Hello? Pwede daddy ang ano, debit, Visa, Mastercard. Kaya lang. Ay, ayoko na itong para bayad pa online. Tapos nandyan yung train. Nabasa na. Mga pag nawara ka. Manawagan sa radyo. Ano mo, day pag wara. Bigyan na mo. Ganito yung ano nila, day pass, compass. So $16 something, ha? Let's go. Ano ba? Parang ano lang, ha? TTC? Oh, it's okay. Isabel. Huh? No, it's not. It's not backwards. Forward. Ako na. Alright. Mga antok pa yan. Maaga eh. Alright, pa-exit na tayo. No. Careful. Stare by yourself. Pag ika na tumba, dali na. Ano pa? Ha? Ano man ka pa, Isabel, matutumba ka. Okay, let's go. Yan na. Parang malamig, Bel. There you go. Hello, Vancouver. There you go. Then we will gonna cross the street. Yay! Right there. Woo! Ayos. Parang Toronto. Siyempre, oh. Oh, follow mama. Woo! Hindi namin alam mga papuntang Canada Place. So, gumagamit kami ng Google Map. Hindi ko alam kung anong kalsada to. Ano daw? Ano yun to? Pender Street. Itong kalsadang to.
Nabas ng Vancouver. Pacific Center. Tapos dyan tayo sa may, ano yan, yung sunod na kalye. Mag-ano tayo? Right. Gutom na ka mo? Gutom na? Sa ano, knockout yan mamaya. Gutom na? Gutom na, mama, maglaw kita dyan. Lean. Yan ang store na, mama. Sa Scarborough Town Center meron, Ang di ba? dami ibang klaseng, ano. Iba-ibang ano, flavor ng chocolates. Ang mga nasa store kay Daddy, sa mga usual lang, red, blue. Pero sa Link store mismo, may iba pang flavor. Gusto rin daw niya sa Delta. Nakakagutom mga amoy. Iyan sunaling tao sa bago. Iyo po duman. Dapat nag-aarog na lang kita kayan. Umikot pa. Manday aram. Mag-inibot ah. Mama dapat dito ka pinicturan. Diyan no. Welcome. Thank you for bringing me to Vancouver. Narinig mo? What did you say? One more? You're the best mom in the whole wide world. Wow. Of course. How about Lulu? Sabel. I'm the best worker pa daw. Oh, may magi po mas sa gilid. Ito papunta ng ano, Canada Place daw. Sumusunod lang kami sa mapa. Malamig ang simoy ng hangin. Press ko lang siya dati. Nobel. Lang. Ayos. Oh, you can be a police woman. Don't worry. Come on, come on. Oh, see, Daddy, I told you. Mag-doon to Canada Place. Canada Place. Picture muna daw sila. Bigyan mo na nga. Yan. Pa. May mamalaw ko dyan, tapos Baby, what's that? Look. Yan o. Nandyan na yung ano, yung package. Mami, nandyan na yung package. Isa sa mga yan. A police person, a helper of the police person. Tayo dito. Baby, are you seeing po? I want a police person. Daungan pala to ng ano, Okay. Ay, papa. barko. Mama, what is that? Amazing. Ha? Ay, karga na? Makarga na, Isabel? Karga na siguro, Isabel. Mayo po. Bibi, look oh. Oh? Ano ka mo? Ma-cruise grain ano? Ay, picturean ko ka mo, ma. Wow. Pag ma-cruise Look, ka. Bibi oh. Cruise ata yan eh. Cruise ship. Bad po. Let's go, Bill. Laki no? Wow. Laki. Lakad-lakad tayo papunta dyan mamaya. Laki ng cruise ship na to. Tapos doon yung mga kainan sa baba. Tayo mamaya doon. Mama, ayun na eh. Let's go na doon sa kabila. Siguro, may Pilipino dyan. Laki ng cruise ship. Grabe, massive. Titanic. Mararo mo niyan, ano, papa? Ang lalim niya, no? Kasi ang laki nito, yo. Don't drop your phone. No, I won't. Are you dropping your phone? No! Mahulog ka. Laki nito. Maghanap na tayo ng kainan. Gutom na eh. Gutom na mga turista. Gutom na, Bel. Papunta na. Laki ng barko niya. We love Alaska. Cruise ship.
open. I think it's open, yeah. Food court. Yan ang food court. Food court. Ayan pala, daming kainan sa loob. Oh. Waterfront, center, food court. Let's go, Bel. Gutom Isabel, kain muna tayo. Are you excited, Ben? Si Papa bagong-bago, chili. Chili. Tim Hortons. Woo! Kain muna kami mamaya. Tapos maglalakad-lakad tayo doon sa may cruise ship, ano? Gastown. Papunta doon. Gastown na. Hindi, papunta. Pasukin natin yun. Gastown. Oo, tapos Gastown. Sama niyang Gastown na yan. This looks beautiful. Ito yung food court ng ano nito. Sabi, this looks beautiful. Uy, sarap nito. Yeah, balik na tayo sa paglakad-lakad. Tingnan natin dito sa papunta dyan. Tama dati man ni Marco, masakay kita ni yung bus. Yan pala no, may kada kwarto merong ano, terasa sila. May terrace ano. Magkano kayang bayad dyan sa mga cruise ship na yun, ano? Alaska? Ano Pel, busog? Pagod na to eh. Naantok na. Day man dyan si Mama masakay sa terasa, tamay saldang. Baka mag-jacket Ay, si Mama. papuntang Alaska ata yan eh. Lamig-lamig doon. Yung lalaki Mama una. O yan o, yan o, yan o. Parang si Kapitan yan eh. Yan, lalaki. Ayos o. Siko yung ano. Sa mga boat yan sa gilid. Oo. Mga ano, live ko. Mahali yan. Eh, gwapang saro ito pa. Meron pang isa na dun sa dulo. Ano? Laki. Mga kinakayan ano. Ang daming kurong Pilipino dyan, no? Building garo rin. Nordom baga pa, oh. Ayan, lilingon mo. Ha? Ay, oh. Boat yan, eh, oh. No. Oh. Kodakula, ano pa? Ang laki. Turugan po. Oh. Sa baba, may mga turugan pa. Ang laki, no? Grabe. Ako naman dyan Papa sa nakatukaw Papa. Pa, tingnan mo tong building. Tapos yan, oh. Lilingon mo yan, no? Oh, halos pantay na. Kapag lagi sa baba. Ay, dahil sa mga kuyan. May malaso ko. Yan, yan. Captain Phillips. Kung napanood yung movie ng Captain Phillips, ganyan. Tom Hanks. Laki no. Kasi yun naman ipang building, halos pantay na. Oh. Ang laki nitong barko, no? Ay, meron na yung mga... Ay, Mama Marikoy, ay yun doon. Mga yayamanin. Yan. Ha? Retired na siguro yan, tapos nag-ano. Ang laki na pa. Ang laki. Halima, parang Titanic. Siguro ganyan, gano'n kayo ng Titanic. Ito mo yan, dalawa na din Talaga nag-retire na yan. siguro. Tapos nag-cruise na lang. Siguro, mga retired na yan. Mga yan, oh. Neighbor namin yan, eh. Ayan, yan magago mo, yan magago mo. Oo nga, eh. Sinabi na nga namin po ni Joanna. Ano? Ang laki na po. Ngayon lang kami nakakita ng ganyang kalaki. Building na to, eh. Ano? O, doon naman tayo pa. Sa kabila. Port of Vancouver pala ito, eh. Oh. Ayan, oh. Nordam. Port of Vancouver. Yan siguro, magkukross sila, oh. Ano, Bel? Let's go? Siguro po sinda, doon sa kabila, ano pa? Kabilang barko. Ang laki niya. Dito pala ng entrance. Oh. Iyo. May tour package nga niyan, Mami. Mga package lang yan. Ayun, may ano pa sa taas ng eroplano. May eroplano ng barko. May wall climbing. Oh, may wall climbing sa taas, oh. Ayan naman kayo. Yan, kasi lutan. Ano ni, kwarto. Oh. Mahal ka rin, ano pa? Depende kayo sa lugar, ano po? Depende ka sa spot mo. No? Yan naman kayo. Sa tabangan. Yan, biruin nyo. Laki. Ibig sabihin, ang lalim nito. O yan, oh. Nagkakagning Jurassic Park. Pa. Nagkakagning mga Coco. Ng supply. Naglalagay ng supply. Mga soft drinks. Beer, no? Huh?
Nilalawag yan. Yun no? Forklift. Galing, no? Paano yan? Galing, no? Mga inumin, mga alak yun, eh, oh. Ano? Electric pallet jack ang ginagamit. Pallet jack. Electric. Nagagamit ako pa yan. Oh, electric pallet jack. Yung gayo. Oh. Auto na. Ang galing, no? Nagkakarga sila, eh, no? Ganda maglakad-lakad dito. Ang laki rin ito, eh. Pero mas maganda yung isa. Parang mas luma ito. Pero parang social naman yung mga kwarto nito, oh, sa loob. Talagang tinitingnan namin ni Joanna. Nakakatuwa maglakad-lakad dito, eh. Ang sunod namin dito ay Gastown naman. So mag-Google Map na lang kami para mapuntahan namin yung Gastown. Mamaya Jollibee ayo kasi kumain na pala kami. Imimit na lang namin yung kaibigan namin. Yung ano. Aampon muna sa amin ng ilang araw. Barko na naman. Tatlo na yan, ah. Barko ba yan? Barko. Barko yan, oh. Ayos na. Ito parang magpupuno pa lang ng pasero, ano po ba? Yung una yun, yung isa, parang una. Isabel, come here. Laki din nito, oh. Amazing. May tao na, eh. Sa mga daigan may nagbaraba? Baka hindi mga bumaba na yan. Mga kumakain, eh, no? Sa loob. Ano, Bel? Ano yan? What's that? Ano yan? Ano yan? Are you okay? Kawan-tawan. Yan. Mga Pilipino talaga kahit saan. Pinoy. Yung dalawang nag-greet doon, Pilipina tapos Pinoy. Dalawang Pinoy nandito. Kahit talaga saan ng Pilipino, laking barko ng ano nila, oh. Tapos nandun pa. Ito. Galing talaga ng mga Pilipino kahit saan, ano? Maglakaw-lakaw ka dyan, pagal ka. Oo. Dance to this place. Yeah. Wait! Dali, dance! Wait! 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 Let's go! Punta naman tayo sa Gastown. Ano yung simbahan na pupuntahan natin, Mami? Katedral. Katedral. Mama, maagipit ang simbahan. Ay, mag-inigibit ang simbahan. Dito pala yung ano, sakayan ng Sibas. Diyan, oh. Waterfront Station. Para siyang Union Station sa Toronto. Maliit lang. Ay, ba? Yeah, mama, dyan sa waterfront. Dadaanan namin papuntang ano, Gastown. Sibas, papunta dyan. Let's go. Labas ulit. Ano pala ba sa Toronto? Baby, look ko angel. Oh, it's an angel. Right there, oh. Dali halin dyan. Alat naman. Buti na lang gumanda yung panahon. Kanina, cloudy. Medyo malamig, ngayon okay na. Let's go. Anong lugar na to? Malapit na tayo, Gastown na to? Oo, talaga. Yung sa gitna. Sa Monaco Cafe.
Ito na magano. Lakad-lakad na Bel. Bising-bisang Vancouver. Malapit na tayo dyan, mami, sa ano? Sa Gastown Clock GT3 RS Porsche. Nakakapanibago sa mata yan, yung ano, mga kalsada. Yeah. Lumang building. Ang mga souvenir. Dami nagpa-picture dyan sa may Gastown ano, clock. Merong statue. Ay! Well, look! What's that? Galing kong galit ka. Look. Baka may pang ano ka? Panghuli ka? Look, ha? May panghuli Look, ka? Isabel, oh. Ito yung sikat namin dito. Clock. Ano ka? Ay, pahulog kay Isabel. Pa may mahulog kay Isabel. Ayun. Barya, oh. Ay, tawag mo kay Isabel. Isabel, yung hulog din, ha? Bakong peso, ha? Ayan. Okay, may Isabel yung hulog din. Hulog din. Hulog sa box. Oh, dali, hulog. On her feet. Okay, come on. Oh. Come on. Go ahead. Sige na. No, hold mama. Hold mama. Need help daw. Come on, need help. Oh, look, oh. Look, kuya. Ready, come on. Hello, and thank you for your activation. I'm Tinfinity, the entertainment-oriented android, or AI for short. Would you like to hear your options? Yes. Option 1, a joke. A joke. Option 2, a song. Or option 3, a quest with treasure. What do you want? A song? What do you want? Dali na. Huh? A song. A song? You've selected song, is that right? Yes? Say yes. Yes. Please wait while I download your song from the cloud. Uy. Summertime and the living is easy. Fish are jumping, cotton grows high. Your daddy's rich and your mama's good looking. So hush, little baby, How about the grandfather? Well, how about the grandfather? It goes without saying. It's the genetics that made everyone so rich and good looking. Yaki? Are you satisfied with your selection? Are you satisfied? I have a present for you. It is small but important. I'll tell you the backstory. It is not candy. Do not eat it. What's that? It's a real gem, like you. Would you like to know the backstory of this gem? Of course. At night, I take home the coins and the money, and I eat them. And in the morning, I poop those out. That's poop. That's a poop, anak. That's an android poop. Later models did not require pooping, but I still do. Bibi, you're holding Remember, a poop. don't expose it to direct sunlight, or it'll explode into gassy fireballs. Oh no, you have to keep it. Say bye, bye. Thank you very much for your Say bye. activation. Thank you. Say bye. Oh, salamat po. Salamat po. I was just in the Philippines for 2 months. Oh, really? Loved it. Beautiful. Salamat po. Salamat po. Did you eat a lot? Masarap. Masarap. Thank you. Salamat po. Good job. Another incredibly overjoyed and satisfied child. Ang galing. Galing pala siya ng Pilipinas ng 2 months. Oh. Ang galing. Yung orasan, di ko alam kung anong hinihintay nila. Kanina pa eh. 2:00.
Siyempre, bumili na naman kami ng pin namin, no? Panglagay sa bag. So, lahat ng pinupunta namin, bumibili kami ng ganito panglagay sa bag. Yan. Mura lang to. 3.99. 20. Vancouver. 30. Ano yung pinagkakabisi ng bata? Mang ref magnet, ikaw mabakal? Ako, mano. Hain ni ang ref magnet. Ay, daddy Q. Wait. $25, magpatahi na lang ako kay Chadelia. Taga Vancouver din yun eh. Chadelia. Meron pa sa loob. Ay, mga pambata. Ayan o. Let's go. Labas na. At least nakabili. Ito naman ito lang habol namin eh. Joanna. Ref magnet o. Papa, Po. will you put the poop in your pocket? Oh. Later na, later. Ref magnet. Canada lang. Bakit Canada, mama? Vancouver. Kasi nasa Vancouver ka. Vancouver. Sige. Ay, marami man lang. Ining Canada, sa taas na eh. Ining Ay, maganda to. Ito maganda talaga to. Mas maginip pa ito. Pwede to. Ay, fairness kay mama. Mama, may nahulog siya sa loob daw. Mama, may nahulog. Yes? May pinapalagay siya ito. Okay, you can Put it here, anak. Here. Yung pupop ng robot. Oh. Vamos. Let's go. There you go. Yan, dali magayon talaga yung napili ni Papa. Asin. Kaya dyan ako Kuya. Maganda dito sa Gastown, puro maple, tree. Minnie Mouse. Pang San Francisco ang weather. Ang ganda. Para yung sa John Wick. Ha? Itong sa John Wick. Gastown, picture. Yeah. Grabe yung dinaanan namin. Itulog pa si Isabel yan. Si Joanna naman kumarga. Sa Marie Coffee and Dessert. Oh my. Dito kami sa simbahan, Cathedral, Vancouver Cathedral. Our Lady of the Holy Rosary. Yan. Pero saan dingon yan Ay, pwede may tukaw naman dyan sa gilid. May mga nakatukaw eh. Wow. O yan may tukawan. Makadaan muna ng simbahan. Pero parang sarado eh. Wow. Anong oras kaya mag-o-open? Mga Pilipino. Siyempre. May pala dito si Papa dyan. Si Mama. Subalat ka naman dyan. Titindang mga sa simbahan. Ayan. Bukas. Ha? Bukas na? Bako. Ano ata? May okasyon. Doon tayo sa mall.
Ate Olaya ay. Silapin. Gusto niya yan, gusto niya yan. Gusto niya yan. Ate, talagang. Gusto niya na ako. Ang ganda dito. Oh. Parang Baguio. Amiga, Kristen. Ang ganda dito. Kristen, amiga. Stanley Park ata. Stanley Park. Stanley Park Pavilion. Yan. Ooh. Ayos. Where's the washroom, anak? Mama, I wanna. Ang ganda ng mga bulaklak. Ang ganda. Ang laki ng kahoy, oh. May puno. Ang laki nitong puno. Ang haba, oh. Pinutol nila. Kasi nabubulok na kasi yung gitna, eh, oh. Ang laki. Ang lamig dito sa park na to. Puro kasi kahoy, eh. Yan. Ang laki, oh. Kita nyo yan? Halimaw. Laki. Kasi nabubulok na yung gitna, oh. Kaya pinatumba na. Prospect Point. Coffee. Makapis nila. Sige. Ang ganda dito. Yung ano yan? Gondola? Ay, bridge. Anong tawag ng bridge na yan? Parang San Francisco, no? Alam mo, Dad, igwa ko duman hidden spot na nahiling. Na kung mapark lang kita sa gilid, matindog, kuagabos na paaro kami. So may nakatuko na doon kasi bago? Basta duman. Nasa baba? Mama, parang San Francisco. si Papa mo, Opo, masunod. Ipong Yan, no? O din, ha? Yan yung cellphone ko po. Lobat na kasi si Joanna, eh. Ay, gayon. Ay, feeling ko na nasa San Francisco. San Francisco talaga. Mama, pa-camera. Pa-camera. Ang ganda. Isog dyan nga eh. Di na akong pararayo, ako ma-adjust. May masulit. Oh. Aba. Malaki na. Diesel pala, no? The man too with the gym. Sabi ko lang, Marco, kung kabali na yun sa channel mo. Ha? Sabi ka kung kabali na yun sa channel mo. Paano? Tangarik, arap ka ang anggulo. Ay, may problema. Ay, sorry. Ay, Love, may ano ng helicopter, no? stay close to Mama, love. Can we go down now? Diyan. Ang ganda ng view. Lamig pa ng hangin, no? So yung mga natin, pinapadalang package papuntang Pilipinas, dito dinadala. Sa Vancouver. Port ng Vancouver nandun sa kabila, nandun. Dito. Siguro papunta na to ng Pilipinas. Isa to sa mga pasyalan dito sa Vancouver. Ayos. Kung may pa-Kate Speed. Ano daw to sabi ni Amiga, MacArthur Galen. Dito na kami magdi-dinner kasi hapon na. Anong oras na ba? Mag-alas 8 na? 7. Ayan si ate,
Ayan, ano? Itong vibes ng lugar na to, parang Enchanted Kingdom. Picture lang ako. Oo. Picture ka? Ah. Para siya yung ano, Niagara Outlet na pinunta namin dati nung pagdating nila. Hello! Yan! Malawak tong lugar. Oh. Eh po, Liz Donut. Malamig na, Bel. Cold na, cold. Wonton noodle, Neptune wonton. Dito tayo, sabaw. Here, here. Yay! Wow! Parang excited na ako. Excited na ako kumain eh. Lahat. Fresh ka ba ni? Tamang-tama ko yun. Fresh nga lang mo ba? Ang sarap. Gutom lang ako. Kung ikatong nasa picture na yun. Oh, naman sa sarap. Anong order? Ma-order ka ng ano, rice? Order na si ano. Ay, nag-order na si madam. Si Amiga. Konji duwa tapos chicken. Okay. Ayos. Tapos